kapag naka-full. Hi guys, this is your Beshi Jlu and welcome to my channel. Our video for today is going to be what's in my bag. So, if you want to know what's inside, then please continue watching. Okay, so mga besh, actually, naisipan ko i-film tong video na to because hindi ko na rin alam kung ano ang nasa loob ng aking bag. So, medyo scary. Baka mamaya may mga kung ano-anong nandito na hindi ko alam. Or hindi ko na talaga matandaan kasi since the lockdown, March 16, bihira na ako lumabas. Kung lumabas man ako, siguro once every 2 weeks just to go for the grocery. And usually, hindi ko na tinitingnan kung ano yung laman ng bag ko. Kinukuha ko lang yung wallet ko kasi kailangan ko lang yung credit card or yung ATM ko. Tas yung mga reward card ko, and that's it. So, yun lang talaga yung kinukuha ko. And usually, yung wallet ko, nandun na siya lahat. So, tingnan natin kung ano nandito. Hindi ko na talaga alam mga besh, kinakabahan ako kung anong meron dito. Kinakabahan. Mamaya kung ano-anong meron dito. So, eto yung bag ko. Nga pala, shout out dun sa pinagbilan ko ng bag sa Bill Stocks. So, ililink ko siya dun sa baba. Kung napanood nyo na yung bumili ako sa online selling ng mga bags. Ililink ko siya dito sa taas and also down in the description box below. So, I think 2 or 3 yung online shop na pinagbalan ko ng mga bags, na mga pre-love. And dun sa Bill Stocks, dun lang ako nag-stick talaga. Kasi magaganda yung mga bags nila. Pag sinabi niya maganda, maganda talaga. Or kung meron mang damage, sinasabi din nila. And itong Fila bag na to, parang di pa to nagamit. As you can see, diba? Parang bagong-bago pa. This is Fila Classic. And I think I got this for 500 or 600 lang. And besh, kapag brand new, hindi ka makakabili ng ganun na Fila, diba? So, ayan. Tapos Fila din siya sa likod. O, diba? Haul nga diba? What's in my bag? So, anyway, sige, tingnan natin. Buksan na natin. So, ayan yung itsura ng bag ko. Black lang kasi usually sa office, medyo depende sa kung anong suot ko. Pero pag tamad ako at ayoko magpalit-palit ng bag, I stick to the black one. So, ayan yung itsura niya. By the way, mag-get ready rin ako kung ano yung laman nitong pouch ko. This is usually my makeup pouch. And hindi ko na rin alam kung ano yung laman nito. So, yun. Kasi usually, kapag nag-get ready ako, nandun na ako sa sasakyan nagme-makeup. And usually, meron akong dalang maliit na parang makeup kit. So, dito, ito lang yung meron ako. So, meron akong pouch. So, mamaya check natin kung ano yung nasa loob. Tapos, sorry medyo mabigat siya. So, ayan yung itsura niya. Meron din akong another one. So, ganyan siya. Regalo sa akin to. Hindi ko matandaan ko na haul ko na to, pero regalo sa akin to. Tapos, meron ako nito, yung senior ng tatay ko. Kasi ako yung nag-grocery. So, tsaka bumili ng, minsan, kailangan namin yan. Tapos, meron akong wallet. Di ba? Cisco wallet. Anyway, meron din akong mga ganito. Lalagyan siya ng mga card, business card. So, yan. Tapos, isa-isayin natin mamaya kung ano yung mga laman ng mga pouch at mga wallet. So, ito yung wallet ko. Ito usually yung dinadala ko. Tsaka yung isang maliit na parang card holder. So, ayan. Yan. Yung wallet ko. Meron akong pamaypay. Of course, meron akong alcohol. I have my parang yung lalagyan ng headset. Pero, nandito ba yung headset? Kasi ito. So, ayan, ganyan. Pero hindi ito talaga yung headset ng laman nito. Pero ito yung nalagyan niya. Yan. Na ano ko to, I think na-haul ko to sa HMR. Nabili ko to sa HMR. Meron akong resibo. Resibo ng ano to. National Bookstore, diba? Tapos, meron din akong mga resibo ng yan, yung sa plan, Sun Life, mga besh. Kailangan natin yan. Insurance, yan. Of course, I have my ID.
Meron akong coin purse. Nakalagay is Batanes. Ayan. So, mayroon nga pala akong mga vlog ng mga Batanes trip. So, yon. Check it out. Susi. Another susi. So, ito, susi to dito. Ito, susi to dun sa isang bahay. So, sa tinutuluyan ko, ito, susi siya dito. So, ang dami niya, diba? Kasi, hindi ko alam kung bakit ang dami ko susi dyan. I also have, itong pabango, ano ba to? Ano to? Andur. I think na-haul ko to, nabili ko to kay Purple Aires. Yan, nung nagkaroon ng Vloggers United. So, yan. And then, meron akong, to, may laman ba to? Ha? Masisira ko pa, diba? Ano to? Yung lalagyan ng perfume din or ng tawag ito, either perfume or cologne. So, kasi, diba, yung mga cologne na ginagamit ko ngayon is yung Victoria's Secret. So, medyo malaki siya. So, sinasalin ko to dito. So, yun nga lang, medyo ang hassle sa kanya is you have to refill it from time to time. And, I think wala na siyang laman. So, yan. Meron akong hair tie. Ayan, kalat niya. Meron akong ball pen, 2. Pa ba? Oh, I have my rose quartz na necklace. Pa ba? Meron akong hand cream na, ewan ko kung ubos na ba to. Yan, which is Glam Works. Yan. At sang kabalbal na mga resibo. Meron pa ba? Sang kabalbal na resibo. Ayan. So, daming resibo, besh. Hindi ko alam ano. May paraffle ba to? At talagang kinokolekta ko siya. Mga resibo ng, ano to? Imperial Tea. Diba? Imperial Tea. 7-Eleven. Sa mga bank receipt. Yan. And ano pa? Wala na. So, ayan. Wala na siyang laman, mga besh. Okay? So, ano ba yung laman nito? Pasok na natin sa loob ng bag muna yung mga wala namang kalatoy-latoy. Ang laman ng wallet ay mga USB card, Mercury, BPI, Intellicare, Shakey's, and maraming receipt and 7-Eleven. So, ayan. Ayan. So, yung mga reward card natin. So, nandito lang siya. May pera ba to? Tsaka mga resibo na maliliit. May pera ba dito? Wala, 20 lang yung pera ko, besh. Wala siyang laman. Yan, lagay natin siya dyan. So, of course, pasok natin yung senior ID ng tatay ko. Baka mawala ko pa yung pagalitan niya ako. Ito, coin purse. So, siguro naman, wala na akong dapat i-hold dyan. Ayan, so coins. Ayan. Marami akong bariya. Kasi wala akong bills. Puro bariya. 20 lang yung bills natin, besh. Tapos, ito, meron akong card holder. Ayan. Bigay sa akin ng boss ko yung card holder. At, isang kabalbal na resibo. Hindi ko alam. Ba't, ano ba? Kinukolekto ko ba yung mga, at meron din pala akong USB. Usually, yung mga USB namin, mga ganito. Yung mga pinang-giveaway. Ayan. So, puro resibo. Ewan ko, may paraffle. Kaya siguro naghahakot ako ng mga resibo. Of course, yung naman ng wallet ko is ito, puro tagbe-20 ulit. Ano ba yan? Namas ko ba ako? Ayan, tagbe-20. Tapos yung advantage card ko ng SM. Tapos yung beep card and a few coins. Ayan. Yan yung laman niya. And ito, mag-get-ready muna tayo kung anong naman ito. Okay, so mag-start na tayo dito sa una ko nakuha, yung parang cash card ng Korea. Ayan.
Bakit nandito pa to? Tagal na nun. Kung hindi nyo pa pala napapanood yung mga vlogs ko ng Korea and you're interested sa pagpunta ng Korea, ganyan. So, feel free to jump around. Tapos, ilalagay ko rin siya, yung link dito sa taas and also down in the description box below. Diba, nabubulbul na naman ako. Description box below para dun sa mga vlogs ng Korea. Tapos, meron kaming nakasabay sa Hong Kong, papunta ng Disneyland. So, yan. So, meron siyang binigay na ganito. Hindi ko alam ba't niya ako binigyan nito. Siguro dahil, binigyan niya ako nito kasi birthday ko noon nung pumunta ako dun sa Hong Kong kasama yung friend ko. Tapos, nakasabay namin sila sa train. O, di ba? Ang haba na naman ng story ako. Kasabay namin sila sa train, tapos, yun, kasi sumabay sila sa amin papunta ng Disneyland. So, yun. It says here, but the gift of God in Christ Jesus our Lord is eternal. So, yan. For the wages of sin is life. So, yan. Life and death. Yan o, ganyan siya. Yan. Tapos marami pa siyang nakasulat sa likod. And hindi ko talaga siya tinatanggal sa pouch ko. Yan, kasi very precious sa akin yan. Yan yung gift sa akin nung birthday ko. Tapos, meron akong blotting paper. Ayan. Meron akong, actually, itong sanitizer na to, nilagyan ko na lang to ng alcohol. So, yan. Naubos ko na yung sanitizer na to. Tapos, ginamit ko siya kasi nag-refill ako ng alcohol. May magagamit pa tayo dito pang makeup. Ayun, meron ako ditong CoverGirl na Ready Set Gorgeous na Fresh Complexion Oil-Free Foundation in the shade Buff Beige 115. Yan. Yan. So, yan. Gamitin natin yan. Meron din akong powder na Cotidal. Ito. Naku. Medyo ano na siya. Actually, maubos ko na to. Tingnan niya naman, diba? Ayan. As in, ganyan na siya. So, ayan. Tapos, meron ako ditong Lip Essence Strawberry. Ayan. So, binili ko yan sa Korea, sa Daiso. And then, we have another perfume na naman. Yung lalagyan ng, hindi naman perfume, cologne. So, ayan, ganyan na lang siya. So, ayan. Ayan. Tapos, meron ako ditong Nature Republic na gel tint in the shade Rose. So, ayan. I think hinol ko to. So, leave ko na lang din siya sa baba. Ano pa ba? Dami ko sanitizer. Takot na takot. Hand sanitizer. Ayan, meron ulit akong hand sanitizer na Bello. So, this one is in green apple. Yan. Nakuha ko to sa sample room. Sample room kayo nakuha. Meron akong airy ink velvet ng Pera. Ayan. Siyempre, ilapit natin ng very, very light. Hindi ko alam kung anong shade to. Number 8. Ayan. Number 8. Meron akong eye drops galing from Japan. Thank you, Doris, for this. Shout out. Meron akong gamot by Jessic. Ano pa to? Meron akong rosary. Galing pa to ng Rome. Yan, rosary siya. Ayan. Tapos, meron akong contact lens. Ito ba? Meron akong Band-Aid. Meron akong maliit na lipstick from, ito sample lang to eh. Bittersweet ng, I think BYS to. Ayan. Ball pen, hair clip. Diba? Talagang mga nakasupot pa. Ayan. Hair clip. Ayan. Tapos, mayroon akong Band-Aid. And, meron akong hand cream. Ayan. So, mag-get ready na tayo. Kasi mag-film din ako. Meron pa pala dito yung, ano to? For digital camera and mobile phone lens.
Yan. Clip-on. Ito, pin, Pardible, and by Jessica ulit. And wala na siyang laman. And this one is actually from Naraya, Thailand. Ayan. Yan. So, mag-get ready with me na tayo. Konti lang naman to. Siguro ang gagawin ko is, of course, gagamitin ko to. Wala akong primer. Siguro gagamitin ko to as lipstick para medyo turn na dun sa aking top. Ano pa ba? At saka sa aking headband, medyo shade of orange. Ano pa ba? Paano yung ano ko? Ito. Gamitin ko to. So, wala akong mascara. So, ito lang tatlo yung gagamitin ko. And, ipa-fast forward ko na lang. Yeah. Diba? Lagyan ko pa yung buhok ko. Kamay na lang yung ipang blend ko, mga besh. Na-blend ko na. If you notice, maputi siya. Not only because of the light, but also because acidic ako. So, kailangan yung mga nilalagay ko na base is 1 to 2 shades lighter than my skin tone. So, yun. Tapos, hindi rin ako mahilig maglagay ng makeup sa neck kasi kapag naka-full face ako, hindi naman siya ganun kalayo. Parang ganyan. Lalo na kung walang ilaw. At saka pagka nag-sink in na siya. So, ngayon, gagamitin ko tong Nature Republic na Rose as blush. So, after this, mag-film din kasi ako. Pero hindi ko naman kailangan mag-full makeup. So, parang ang gagawin ko naman is yung i-haul ko yung Passion 21 ko na binili. So, by the way, yung mga binili ko naman na yon, sana panoorin niyo yon on the next video. Mag-try on din ako doon. Tapos, yung mga yon, nabili ko siya on sale. So, ngayon, meron na rin kasing, yung F21 is also online na rin. So, meron na silang shop online. Hindi ko na matandaan kung saan ko nakita yun, kung sa Lazada ba o mismong Passion 21 na site. Pero, ililink ko siya kapag nakita ko. Ililink ko siya dun sa, sa video na yon. So, hopefully, manood pa rin kayo mga besh. So, and I hope na everybody is safe, ganyan. So, kaya ako naisip yung what's in my bag haul is because, syempre, diba, meron ng mga magpapasukan, ganyan. Although sa amin, sa office, hindi pa kami papasok because, ingat talaga kami, na kumbaga hanggat hindi pa maayos yung lahat at hindi bumababa yung cases ng COVID, medyo ina-advise kami ng company na wag muna pumunta sa office. So, yun. And I'm going to use the shade Bittersweet. Ayan. Yan na yung full face natin. Pasensya na kayo at maputi kasi hindi pa nagsisettle yung foundation. So, kapag nagsettle na yan, papantay na rin yan. Siguro after an hour, nagpapantay na siya. Tapos, maglagay lang tayo ng ayan. Spread natin. Ayan. Di ba? Kamusta naman ang puti? So, ayan mga besh. Okay na yan. Wala akong pangkilay, wala akong mascara kasi usually kapag kapag pumupunta ako sa office, nasa loob ako ng sasakyan and I have my makeup kit with me, dun ako nagme-makeup. So, I do have a few videos showing yung mga get ready with me inside the car. So, ilink ko na lang din siya lahat, mga besh. Ayan. So, ito na yung ating final look. Parang wala lang. Nagbago ba? Parang wala. Ayan. So, thank you so much for watching mga beshi. And also, please stay safe. Wash your hands. Always sanitize. Yan. Lalo na sa mga papasok sa Monday.
well, I'm not sure kung kailan nyo ito mapapanood. But anyway, thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe, like this video, and also i-ring nyo na rin yung notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. Also, you may follow me on my social. So, lalagay ko lang siya dito sa baba. And that's all mga besh. Thank you so much for watching. Bye! Mwah.